Pasensya na pala kayo mga idol. Sa sobrang busy natin, hindi tayo nakapag-dalaw sa channel natin. Okay lang mga idol, basta patuloy lang po ang suportan niyo sa amin. Yan o. Ito yung binuhat ni. Yan ang binuhat namin mga idol. Oh. Ito pala yung binuhat ko kanina. Grabe, sobrang laki, sobrang bigat mga idol. Abangan nyo lang ito mga idol kasi siguro ngayon ko to i-upload. Kasi sana kayo, hindi ko na-upload yung yung vlog ko. Pakita mo yung ganda ng ano. So ayan mga idol. Yan, binaha po yung garden namin mga idol. Sobrang itim yung tubig. Parang Nescafe. Yan pala si idol natin, si Tagalog Vlog. Gumagawa siya ng puwan para pagpatungan ng taniman namin. So ayan mga idol, update lang pala tayo sa garden mga idol dito sa May Pampanga. Lakas ng ulan kahapon mga idol, kaya yung garden namin nagkaganito na. Ito pala yung pinapunla namin ng pitsay mga idol, tumubo na mga idol. So ayan. Oh, baha talaga mga idol. Ayan mga idol. Ito yung dinala namin mga idol, yun dinala namin doon, nilipat. Kasi nilipat na kami sa garden doon. Dapat pala, may video pa rin tayo doon pinatawid, naghahap pa ng palitan tayo. Palitan tayo. Asensya na kasi alam naman natin ng mga idol natin yan eh. Na yun talaga yung mga vlogger. Sobrang laki naman yung idol, bigat. Gawa tayo ng mga idol, isang gram na ganun. Ayan mga idol. Sabihin mo rin sa kanila yung ating ganda ng yung talong namin, oh. Yung ilalim tubigan. Diyan magandang kangkong. Oh, dito magandang kangkong dito. Tapos tingnan mga idol, yung papaya namin. Maliit pa, kinain pa ng kambing. Nakapasok talaga tuloy yung pangami pala dito. Oh, walang dahon mga idol. Oh. Yung sili. Sili mga idol. May bunga na. May bibilhin kami. Shout out. Mga idol, ito pala yung paligid. Abot lang dito yung garden ko. Tapos maglalagay ulit ako ng parang bangko Yan dyan. mga idol, nilagyan na idol yung harang. Parang pispan.